piston. Ito siya. Unbox natin siya. Galing Shopee. Ito, ang XRM 110. Balita ako maganda raw itong piston na ito. Tingnan natin. Hirap. Medyo kupi-kupi na yung box. In Indonesia. Hirap mag one-hander. Tingnan natin kung maganda nga talaga to. Piston pin. Yung piston. Semi-dome. Semi-dome siya. Bali yan. 54mm. Pin 30. Okay ta. Bigat niya siya. Mabalpakit pa rin. Made in Indonesia. Bale, susubukan natin yun sa wave ko. Susunod, papakita ko naman sa inyo yung pagkakabit. Okay, hanggang dito muna.